This is the Sony, right? Look at that. Ayun o. Mag-ASMR muna tayo. Para sa akin siguro this is the best video ever na pwede kong gawin or nailabas ko. Okay, this is also the best day of my life. Why? Because yung pinaka-pinag-uusapan dito sa Pilipinas, hindi lang dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo ay ang bagong camera ng Sony. Yun ay ang Sony Alpha A7 Mark III. Andito siya ngayon sa mga kamay ko. Kaya naman samahan nyo ako sa video na ito mga kasama, and let's unbox this at pag-usapan natin yung mga konting features na kaya niyang ipakita at kaya niyang ibigay para sa atin. Okay, now that I have the Sony A7S III sa aking mga kamay, bago ko siya ipakita sa inyo, let's unbox this. Though na-unbox ko na to dahil sobrang excited ako kanina dito. In-unbox ko na agad pagkabigay sa akin ng Sony. In-unbox ko na agad, tinignan ko na agad kung legit, and yes, it's legit. Eto na nga sa aking mga kamay, ang inaasam-asam at gustong makuha at makamit ng mga filmmakers, especially dito sa Pilipinas, ganun din sa ibang bansa. Okay guys, I'm not sure kung ako pa lang ba yung unang nagkaroon dito sa Pilipinas. Di ko alam kung si Sir Jason Magbanwa nakabili na ng kanya, or si Sir Tim, or yung pa nating friends na filmmakers. But then, thankful ako kasi kinontak ako ng Sony para dito. Siguro napansin nila na etong taong to, siguro nakita nila yung YouTube channel ko, nakita nila sobrang dami kong subscriber, tapos nakita nila yung mga video ko, siguro baka naobserbahan nila na sa video nito, isang oras pa lang meron na siyang 190 views. 190 views, tapos yung isang video niya mga 2 araw na or 3 araw na meron 200 views, no? Well, siguro natuwa sila sa akin, kaya naman ni-reach out nila ako. At pagka-reach out nila sa akin, sinabi nila sa akin, if okay lang daw ba, sabi nila sa akin, hey Brian, is it okay for you to review our new Sony A7S III? Kaya naman sabi ko sa kanila, well, sino ba naman ako para tumanggi? Sige, kahit papano, pumayag na rin ako na mag-review ng kanilang Sony A7S III. At ayun na nga, pinadala nila sa akin to. Ngayon, i-unbox ko muna to at ipapakita ko muna sa inyo para naman magkaroon kayo ng idea, just in case ma-afford nyo or makabili kayo nito, may idea na kayo kung anong laman. So before that, let's do the unboxing. Okay mga kas, bago tayo magpatuloy, syempre, let's do the unboxing. Mga traditional na pag may dumarating na gamit, alam mo yun, unboxing. Excited daw dito mga kas. Okay. So, sa ibabaw niya is, wow, merong, look at this, merong free battery. May isang libreng battery. Oy, Sony salamat dito Oy, English pala. Sony, thank you for this. This will help a lot, I guess. So, thank you Sony for this extra battery. Lagyan mo lang dito. Oh, Sony, thank you. Thank you for this. Pagbukas nyo, may bagong isang battery at may 2 card. 16 gig. Really, Sony, 16 gig. 2 16 gig. Pero, salamat na rin. Thank you na rin dahil free lang naman to. Thank you, Sony. Thumbs up. And papers, manual papers. Pagkabukas nyo. And brochure, syempre, gusto nilang makabenta. Brochure. And the moment of truth. Buksan na natin. Alright, so pagkabukas nyo, dito sa gilid. Sorry, wala na akong extra kama kasi low-bat siya Kaya hindi ko siya magamit. Syempre, yung traditional na tali, ewan ko, di nila in-upgrade to. Gusto ko yung tali na parang pag sinabi mong lock, nagla-lock or tight, humihigpit, alam mo yung ganun, maganda yung ganun. Okay, Sony. Disappoint ako dyan sa tali, medyo na-disappoint ako. Okay, and this side naman tayo. This side is another battery and another
battery, dalawang battery, bali, so meron na akong total of 3 batteries. And saksakan, oh, I guess this is the charger. Wow. And ano to? Dalawa nito. I'm not sure kung ano to pero lagay na lang muna natin dyan. Alright. And yes, the moment of truth. This is it. The moment of truth. This is the Sony. Alright. Look at that. Ayun o. Mag-ASMR muna tayo. Okay, so this is the Sony A7 S3. It's on. Legit siya mga kasama. Andito siya ngayon sa aking mga kamay. Gawa muna tayo ng thumbnail. Okay, so this is it mga kas. Hawak ko na ang A7 S3 and excited na akong gamitin siya. Mamaya susubukan natin siya pero kwentuhan muna tayo. Papakita ko muna or sasabihin ko muna sa inyo yung mga dapat yung malaman pagdating dito sa bago kong camera. And higay ko muna siya dito sa tabi dahil meron pa dito. Okay, wait lang mga kasama dahil meron pang laman. I think ito yung pinaka freebies nila. Really? Sony, ano to? Ano to Sony? Well, siguro nga dahil Sony. What is this? Pumunta na tayo sa mga key features ng Sony A7S III. Sony's Alpha 7S Mark III is the third iteration in the most video focus of the company's A7 series of the full-frame cameras. It's essentially a native 4K camera with impressive video specs and a revised user interface. It can capture ultra-high-definition 4K footage at up to 120p and 10-bit 422 encoding and promises 16-bit RAW video output. As you can see right now is the A7S Mark III has a large pixel size. FXMOR. I don't know what that means, but it looks dope and it sounds dope. Large pixel size, full frame with 12.1 megapixel back illuminated structure or BIS. Ano ibig sabihin nun? A backlight illuminated sensor or BIS, also known as backside illumination, is a type of digital image sensor that uses a novel arrangement of the imaging elements to increase the amount of light captured and thereby improve low light performance. Yeah! Well, maraming nagsasabi 12.1 megapixel, is that enough? You know what? Actually, sa video, that's enough. Kaya nga siya low light king. I mean, this one is a low light beast of the beast. Kasi mas kaya niya nang sumabay sa kadiliman. Alam mo yun, mas kaya niya nang sumabay sa dilim. Dahil itong isang to, mas na-improve pa niya yung kanyang low light performance. At alam niyo ba mga kasama, that this base right here can record 4K up to 120p, 60 frames, and up to, at least an hour. At least an hour. Nagre-record siya ng 4K, 120p, and 60 frames without overheating. I'm not sure. Di ko pa naman siya na-try, pero crazy. And if you are the filmmakers who love shooting handheld, this base is fit for you. Dahil meron siyang 5-axis and body stabilization with steady shot active mode. Okay, syempre pag-uusapan din natin ang ISO, kung gaano kataas ang kaya niyang abutin. Well, dun sa 7S II ko, sapat na sa akin yung napakataas at makapag-shoot ako sa madilim na lugar kung kinakailangan. Pero sabi nila, dito daw makakapag-shoot ka pa ng sobra at doble pa, triple pa sa kayang gawin ni S2. Dahil sabi dito, this camera is up to 409,600 ISO, the best ever 4K image quality. Meron din siyang 15 plus stop dynamic range, kaya naman maganda yung balanse ng liwanag sa harap, sa likod at sa gitna. Hindi ko alam kung naintindihan nyo, tama ba
yung mga sinabi ko. Pero balance yung kulay, balance yung liwanag, makakapag-shoot ka ng maayos, especially outdoor. Not sure, but I trust this guy. At syempre para naman sa mga mahilig sa mga slow-mo shooting dyan, you can shoot up to 124K recording dito sa camera na to. But wait, there's more. Kung nakukulangan ka pa dun sa slow-mo mo ng 120 frames, you can also shoot 200 frames full high definition resolution. Boom! At syempre para naman sa mga may hilig sa mga fast shooting mode, this one is fit for you. Dahil itong isang to ay mayroong fast hybrid AF in all shooting modes. Autofocus is always on. It's always on. Autofocus is always... Kumagets eh. At kung ikaw naman ay laging nag-aalala dahil kapag ka nag-glide ka or nagfa-follow focus ka sa subject mo, especially sa mga taong sinushoot mo, nawawala ka sa focus, don't worry or worry no more dahil itong isang ito ay may real-time IAF. 30% improve recognition. At ako na nagsasabi sa inyo na mabilis ang kanyang real-time tracking. You also have the options of 10-bit S-Log3 with 15 plus stop D range or dynamic range matching with professional cam recorder. Improve post-production workflow. At para naman sa mga shooter na mahilig sa mga straight out of the camera, ang kagandahan dito is na-improve nila yung workflow instant look solution. Okay, sa tingin ko mga kasama, hanggang dito na lang muna tayo dahil hindi naman lahat may papakita or masasabi sa inyo sa video na ito lahat ng kagandahan ng A7S III na ito. Dahil sa sobrang ganda niya, ang dami talaga na pwede pang pag-usapan sa camera na ito pero hindi sapat sa oras natin sa video na ito. Kaya naman ngayon pag-usapan na natin, magkano ba ang camera na ito? Well, napakamura lang. Siya ay nagkakahalaga ng $3,498 na kung i-convert natin sa Pilipinas ay 174,900 pesos. Sobrang affordable niya, kayang-kayang bilhin ng mga freelancer, especially sa wedding. Kaya naman, this camera is for freelancer. Talagang para sa freelancer ang mga camera na ito. Talagang timing na nilabas ng mga camera companies yung mga ganitong klaseng mumurahing camera para naman ma-afford natin at makabili agad tayo. Para tumaas-taas na rin ang mga TF natin kapag lumalabas tayo sa mga studio owners at kapag hinahire tayo ng mga client natin. This is the answer. Pag meron ka nito, ako na nagsasabi sa iyo, tataas na ang rates mo. Like binili mo to ng more or less 200k, tapos ang TF mo for 3,000 pesos magiging 3,500 na yan. From 3,500 magiging 4k na yan. Ang pinakamataas na magiging TF mo dahil nakakuha ka na ng A7S III camera worth of 200k, magkakaroon ka na ng 4,500 kasama na dun yung transpo mo at pagkain. Well, this is a game changer. The A7S III is the game changer. And thank you Sony for sending me this. Sobrang na-appreciate ko yung pagpapadala nyo sa akin ng A7S III na ito. Maraming salamat sa inyo. And yeah, thank you din sa battery and doon sa 16 gig na memory card. Sobrang makakatulong yun para sa akin. And maraming salamat. Thank you dahil napansin nyo yung YouTube channel ko. Alam ko, medyo malaki na talaga yon at ang dami ng subscriber nun. At ang dami rin views, kagaya pag pinost ko to, sobrang dami na agad na ma-reach nito. Kaya hindi kayo nagkamali ng pinili, hindi kayo nagkamali ng ginawang ambassador. Thank you Sony for giving me this opportunity. Well, alam ko naman talaga dati pa na mapipili nyo ako. Hindi naman ako nagda-doubt doon. Pero maraming salamat and I hope na maintindihan nyo yung Tagalog version na pinagsasabi ko. Well, thank you Sony. Maraming salamat for sending me this A7S III. And mabuhay kayo. Hope to see you and have a coffee soon. Thank you. So yun lang, maraming salamat sa pagsama nyo sa akin habang ina-unbox ko itong big, beast, famous camera na ito. Thank you guys. Thank you. Thank you. Sure. Gising. Katotohanan. Inom na ako ng tubig para magising ako sa katotohanan. Okay. Well, it's not real. It's A7S II.
Bye guys. Thank you. Tamang ligpit na tayo. Tigilan natin to. Pero kung magkakaroon talaga ako ng A7S3, pag-iipunan ko yun. Yes, I got. Sobrang nakakatuwa lang kasi nagbunga na yung mga kakabaka naman, yung mga kakasana all ko sa post ng Sony. Thank you, Sony. Nagbunga na ang kakasana all ko at kakabaka naman sa mga post nila. Yeah. Achieve ko na. Thank you, napansin din ako ng Sony. Yeah.